all of you guys. We are the Group 2 and this is our report about groups. So, bago natin talakayin kung ano ba talaga yung group ba is yung ating family lang ba, yung ating kaibigan, or maaaring yung mga tao sa ating community. But first then is talakayin muna natin kung ano ba yung ibig sabihin o yung pagpapakahulugan ng iba't ibang mga tao tungkol sa salitang group. So, groups are a fundamental part of social life. As we will see, they can be very small, just two people, or very large. So, yung group daw is pangkaraniwan na rin siyang part ng ating buhay. Maaring yung group is nabubuo siya sa pamamagitan ng o yung group is nabubuo siya maaring maliit na group lamang or yung dalawang tao or maaring maging malaki yung group. They can be highly rewarding to their members and to society as a whole. But there are also significant problems and dangers with them. So, yung pananaw natin sa group is yung tayo daw bilang tao is nakakabuo tayo ng group dahil sa palagay natin is parang mayroon parang rewarding. Parang yung pagkakaroon ng group is parang reward siya sa atin or parang mayroon tayong nakikitang mga mabubuting bagay kaya tayo nakaka-form or nakakahanap ng group. Maring yung group is may mabuting dulot sa atin, but there are also significant problems and dangers with them. Or pwede rin yung group na yung group na form natin is maring siya magdulot ng mga hindi mabubuting bagay sa atin. Just how we define group and the characteristics or ideas we use have been a matter of debate for many years. The significance of collectivities like families, friendship circles, and tribes and clans has been long recognized. But it is really only in the last century or so that groups were studied scientifically and theory developed. Mills, 1967. So ayon yan sa pagpapakahulugan ni Mills na kanyang study noong 1967, yung term daw na group is hindi siya nagkaroon ng wide definition during the recent years until yung sumapit yung year na 19th century na kung saan yung group is doon pa siya nabigyan ng yung iba't ibang pagpapakahulugan kung ano ba talaga yung mga bagay or ilan ba yung dami ng tao na pwede nating tawaging group. Kasi before, kapag sinabing families, yung pagkakaibigan, yung tribes at clans, is yan yung silang tinatawag nating group. Pero nung dumating yung 19th centuries, doon pa nagkaroon ng malawak ng pagpapakahulugan kung ano ba yung mga definitions o yung mga kahulugan ng salitang group. Kurt Lewin, for example, found that nearly all groups were based on interdependence among their members. And this applied whether the group was large or small, formally structured or loose, or focus on this activity or that. So ayon kay Kurt Lewin, ang group is nabubuo siya dahil pare-pareho sila ng goal sa buhay. O yung group is na-form siya dahil sa pagtutulungan ng bawat member nito. Whether yung group na ito is malaking group siya or small, formally structured or loose. When we say formally structured is, for example, yan is yung mga yung business partners.
So yung group na yon is nabuo siya dahil mayroon silang isang goal sa buhay kung bakit nila na-form yung group na yon. Or focus on this activity or that. In a famous piece, Lewin wrote, "It is not similarity or dissimilarity of individuals that constitutes a group, but interdependence of faith." So ayon din kay Lewin, hindi yung pagkakatulad at pagkakaiba ng bawat individual yung dahilan kung bakit na-form yung group, kundi yung kanilang isang goal sa buhay or yung kanilang isang hangarin sa buhay kung bakit nila na-form yung group na yun. In other words, groups come about in a psychological sense but because people realize they are in the same boat. So ayon yan sa dagdag na pagpapakahulugan ni Brown sa kanyang study noong 1988, yung group is na-form naman siya dahil yung sa psychological na damdamin ng isang tao na kung saan is nare-realize nila na sila ay nasa isang goal lamang. Like for example is yung LGBT groups. So yung LGBT groups is yan sila yung mga grupo na mga homosexuals na kung saan is na-form nila yung group na yan dahil naghahangad din sila ng karapatan na yung karapatan na kaiba siya ay yung karapatan na katulad din ng tinatamasa ng ibang tao kahit sila ay mga yung mga homosexuals. Conceiving of a group as a dynamic whole should include a definition of group that is based on interdependence of the members. So, ay part pa rin siya ng pagpapakahulugan ni Kurt Lewin na parang ganun din yung kahulugan niya sa yung naunang pagpapakahulugan niya o yung naunang pagpapakahulugan niya na in-explain ko kanina. Another is, we mean by a group a number of persons who communicate with one another often over a span of time, and who are few enough so that each person is able to communicate with all the others, not at second hand through other people, but face to face. So ayon naman sa pagpapakahulugan ni George Homans noong 1950, yung group is hindi lamang siya yung tumutukoy lamang sa mga formally structured, like for example yung sa mga business partners, yung mga business partners, yung ating sections, kundi tumutukoy din yan sa yung biglang pagkakabuo ng group dahil lamang sa sila ay magkakilala or di kaya dahil sila ay nasa isang locations. Like for example niyan is yung sa ating community, yung mga or yung kung tawagin natin yan is yung mga tismosa. So yung tismosa is every time nakikita natin yan sa daan. So we know na hindi yan sila formally na magkakasama sa isang lugar, kundi nakikita yung nag-uusap lamang yan sila kapag sila ay nakikita sa isang area na kung saan is mayroon sila mga bagay-bagay ro na pinag-uusapan or yung mga bagay ro na mayroon sila mga pinag-uusapan na kung saan is yun yung dahilan kung bakit every time is na-form nila yung group kasi mayroong nakikisali na ibang tao dun sa kanilang usapan until dumating sa time na nagiging isang group na rin sila dahil dun sa pag-uusap ng dahil dun sa kanilang mga pinag-uusapan. To put it simply, they are units composed of two or more persons who come into contact for a purpose and who consider the contact meaningful.
So ayon yan sa pagpapakahulugan ni Theodore M. Mills noong 1967, yung groups is binubuo siya ng dalawa or mahigit na tao na kung saan yung dahilan ng pagkakabuo nila is mayroon sila mga makabuluhang bagay na pinag-uusapan. So dito sa pag-aaral ni Theodore Mills is hindi natin sinasabi na dito na yung two persons is pwede siyang tawaging group. Unless yung mga tao na yun o yung dalawang tao na yun is mayroon silang mga makabuluhang bagay na pinag-uusapan. Another is, a group is a collection of individuals who have relations to one another that make them interdependent to some significant degree. As so defined, the term group refers to a class of social entities having in common the property of interdependence among their constituent members. So ayon yan sa pag-aaral pagpapakahulugan ni Darwin Cartwright and Alvin Sander noong 1968, yung group daw is na-form siya sa pamamagitan ng yung kakilala or dahil may relation yung mga tao, yung may relation yung tao na yun sa ibang tao, na kung saan is mayroon yung isang tao na is mayroon siyang hangarin na i-share sa iba kung ano yung mga gusto ng yung mga kanyang natamasa sa buhay. Like for example, yan is yung mayroong isang tao na naging successful sa buhay. So dumating sa time na gusto nang i-share yung paano ba siya dumating sa part na yun. Yung first niyang gagawin is bubuo siya ng organization. Pagkatapos yun is iimbitahin niya yung first na kanyang imbitahin doon is yung kanyang mga kakilala. So nung ma-form na yung organization na yun kasi na-invite na niya yung kanyang mga kakilala, or ito yung sinasabi dito na relations to one another that make them interdependent. So yung mga kakilala niya gusto niyang tulungan para maabot din nila yung kung ano yung kanyang natamasa sa buhay. So sa pamamagitan nito na-form siya ng group dahil dun sa isang tao na gusto nang i-share sa kanyang mga kakilala kung ano yung narating niya sa buhay. At gusto nang tulungan yung mga tao na yun kung paano niya gusto nang i-share sa mga tao na yun yung kanyang mga knowledge at yung mga tactics kung paano nila mararating yung buhay na ganun sa kanya bilang isang successful din na tao. Another is, descriptively speaking, a psychological group is defined as one that is psychologically significant for the members, in which they relate themselves subjectively for social comparison and the acquisition of norms and values, that they privately accept membership in which influences their attitude and behavior. So another naman na pagpapakahulugan dito ni John C. Turner noong 1987, yung group is na-form siya sa pamamagitan ng psychological, na kung saan yung tao is na-impluwensyahan na yung ibang tao dahil yung mga tao na is nakaka-relate sila doon sa taong yun, or parang yung iniahan tulad nila yung sarili nila sa taong yun, na kung saan is sa tingin nila is ito yung mga bagay na maglilid sa kanila para
magle-lead sa kanila upang maabot nila yung kanilang mga goal. Like for example, yan is yung sa isang counselor or yung isang social worker. So, mayroon silang aim na tulungan yung mga taong nagsasuffer sa mga psychological disorders. So, sa pamamagitan nun, mayroong mga tao na nahihikayat na sumali dun sa conversations. Yung sa conversation ng counselor na yun or yung social work na yun, dahil nare-relate nila yung kanilang sarili at doon na binibigyan ng pagpapahalaga yung kanilang sarili na upang maabot nila yung kanilang goal. Dahil sa yung tao na yun na naka-influence sa kanila is na nakaranas din na nakaranas din ng kung ano yung mga dinaranas nila at gusto lang malaman kung paano ba yung taong yun is naka-cope up siya dun sa ganung mga disorders. Kasi sinasabi dito, one that is psychologically significant for the members. So ibig sabihin, yung tao na yun na nakaranas kung paano siya makasurvive sa ganung situation is gusto nilang i-share doon sa ibang tao, at yung ibang tao naman is sumali sila sa conversation na yun dahil gusto nilang malaman kung paano maka-cope up or paano maka-survive sa ganong dinaranas nilang situation. A group exists when two or more people define themselves as members of it, and when its existence is recognized by at least one other. So according naman to sa pagpapakahulugan ni Rupert Brown noong 1988, yung group daw is nag-i-exist siya kung mayroong two or mayroong dalawa or higit pang tao na dinidefine yung kanilang sarili bilang members ng grupong ito, at mayroong isang tao na magko-confirm na talaga silang ay part ng group na ito. Like for example, yan is sa section. So yung sa isang section, hindi natin malaman kung tayo ba ay part ng section na yun kung sasabihin na natin na tayo ay student sa section na yun, unless mayroong isa sa section na yun na magko-confirm na tayo nga ay talagang part or talagang classmate nila sa section na yun. At doon nabubuo yung group kung mayroong isang tao na magko-confirm sa inyo na talagang kayo ay part ng group na ito. So, yung next naman na i-discuss guys is about sa types of groups. At yung report na yan is i-discuss naman yan ng susunod sa akin, si Miss. Salamat Mr. Izil. Talakayin naman natin ngayon ang mga types ng groups. Types of groups in social work. So, may 4 tayong types ng groups. Isa na dyan ang support groups, educational groups, growth groups, and therapy groups. Support groups. Social group workers uses supportive intervention strategies para ma-fulfill yung primary rules tulad ng pagtulong sa mga members na mako-cope up sa situation or nararamdaman nila at ituro sa kanila paano maka-adapt sa kinakaharap o haharapin pa lang nilang problema. Itong grupo na to is binubuo ng mga taong may parehong pinagdadaanan o napagdaanan na kung saan nahihirapan silang lagpasan ito o kalimutan. Kumbaga, may trauma na sila sa nangyaring iyon. Ang bawat membro sa grupong ito ay magbabahagi o mag-share ng kanilang
karanasan o experiences. Nagkakaroon din ng emotional bond ang mga members dahil naiintindihan nila ang isa't isa. Kasi may tao kasing kapag nakaranas ng trauma or di kaya may grabing na pagdaanan ay nafe-feel nila na nag-iisa lang sila. Kaya nawawalan sila ng pag-asa. So dito sa grupong ito is ang primary rules nila is matulungan yung mga member na maka-cope up at para maramdaman nila na hindi sila nag-iisa, na yung mga ka-member nila is nakakaranas din ng ganun. Kaya nagkakaroon ng suporta sa bawat membro kasi ang pinagdaanan ng isa is napagdaanan din ng isa. Kaya kailangan mag-share ng mga experiences para may pagkakaunawaan sa kanila. Alamin naman natin ang example ng support groups na ito na ipapaliwanag sa atin ni Ms. Nalagyala. So maraming salamat Ms. Faima Giomla. Ngayon naman, nire-report ko kung ano ba talaga yung examples na napapaloob din sa support group. So number 1 is the divorce. So paano nga ba na-involve yung divorce doon sa support group? So ganito yan. Yung tao na involved doon sa divorce na sinasabi is, di ba, is yung lalaki at babae din. Nag-divorce sila. So bawat isa doon sa kanila, magkakaroon din sila ng therapy or yung counseling sa sa bawat isa sa kanila para malaman nila kung paano ba talaga i-prevent or kung paano mabigyan ng solusyon yung sakit na nararamdaman nila sa kanilang sarili. So magkakaroon sila ng counseling din. Yung counseling din is marami yun sila, mga grupo yun. So doon sa sa grupo nila na yun, nag-undergo sila ng counseling sa isa't isa. Kumbaga, magkakaroon sila ng sharing experiences, kung ano ba talaga yung naranasan nila doon sa pagdi-divorce na sinasabi. And then, bawat isa dun sa kanila is magbibigay ng kumbaga intervention, magbibigay sila ng support doon sa kasama nila, and sa lahat ng kasama nila sa isang grupo is bibigyan nila ng mga therapy or prevention para ma-overcome yung gina-encounter nila na pain sa kanilang sarili. So that's it for the divorce. Another example naman sa support group is yung may sakit na cancer. So, yung mga tao na nagsusurvive sa cancer is may mga experiences din sila na hindi nila makakalimutan. So, may isang na naka-encounter sila ng kagaya rin nila na cancer survivor. So, makikilala nila yung isa't isa through sa experiences nila na pareho silang naka-encounter nun. And then, bibigyan nilang support ng isa't isa para malaman kung ano ba talaga yung naging experiences nila doon sa kanilang na-encounter na problema. So, dahil nga cancer survivor sila, then lahat ng mga therapy na ginawa sa kanila is na-overcome nila. So, may support sila sa isa't isa, kumbaga nagkakaintindihan sila. Dumako naman tayo sa educational groups. Ang primary purpose ng grupo naman na ito ay ang pagtulong sa mga members na matuto ng bagong kaalaman at skills na makakatulong sa kanila. Nag-o-offer din sila ng mga programs na magbe-benefit ang mga members. Ang group educational developers naman ay nararapat na maintindihan kung saang level lamang ang kaalaman ng bawat members para ang mga bagong kaalaman or information na matututunan nila is makakadagdag sa kaalaman nila. Sa educational groups ay matututunan din dito ang behavioral skills at problem solving techniques.
ibalik naman natin kay Ms. Lalagyalam upang ipaliwanag sa atin kung ano ba ang example ng educational groups na ito. So, yung number 2 is yung educational groups. So, dito sa educational groups is, ang example nito is yung sa HIV. So, yung mga social worker or yung DOH is nagkakandak yan sila ng seminars or trainings which is involved dito yung HIV, especially yung mga students. Diyan talaga sila nag-focus kasi nga ayaw ng mga social workers or DOH na magkaroon talaga ng possibility na magkaroon ng HIV yung isang estudyante. So, nagkakandakin sila ng mga seminars para ma-aware yung mga students na sa mga effects ng HIV. So, yung educational group is more on seminars talaga yun siya para sa mga awareness or to promote the services which is number one involved dito is yung mga estudyante na kailangan talaga na ma-aware sila and to prevent the sickness. Another example sa educational groups is yung diabetes. So, yung mga DOH is magkakandak talaga, yung mga health worker is magkakandak talaga yan sila ng seminars or kumbaga magbibigay yan sila ng exercise, halimbawa yung exercise para ma-prevent talaga yung sickness, diabetes. So, magbibigay yan sila ng mga exercises na kailangan gawin ng mga taong nagkakaroon na ng diabetes. So, yung mga health worker, nagbibigay sila ng mga seminars para talaga sa kalusugan ng mga taong nagkakaroon ng diabetes. So, binibigyan nila yung mga nasa isang community ng exercise. Example nito is yung walk-in diabetes. So, yun yung example na services na ibibigay nila doon sa mga taong may mga diabetes para ma-prevent na rin and ma-aware sila doon sa mga hindi pa nangyayari na malala sa kanilang mga diabetes. So, yun. Thank you. Dumako naman tayo sa growth groups. Ano nga ba ang growth groups? So, ang growth groups ay ito yung groups na nag-o-offer ng opportunities para sa mga members na baguhin ang kanilang mindset, pag-iisip, nararamdaman at behavior sa kanilang sarili. Ang pagbabagong ito ay hindi nakakasira, bagkus mas nakakatulong pa sa kanila. Kasi ang pagbabagong tinutukoy dito ay hindi masama, kundi nakakabuti sa kanila. May mga tao kasing iba yung tingin nila sa sarili nila. Kumbaga, mababa yung confidence nila sa sarili nila at yung self-esteem nila is naaapektuhan ito. So, itong group na ito ay dinidevelop yung mga member or yung kakayahan ng mga members. Nagfo-focus lang ang groups na ito sa self-improvement ng mga members. Nagbibigay din sila ng supportive services and atmosphere kung saan bigyan ng opportunities yung bawat members na makapag-isip-isip at ma-aware sila kung ano ba yung mali sa kanila or ano nga ba yung nangyayari sa kanila. Pakinggan naman natin si Rakumi kung ano nga ba yung example ng growth groups na ito na ipapaliwanag naman niya. Third one is growth group. The basis of growth group is some area of personal concern in which individual wish to become more proficient. For example, the interpersonal communication, sensitivity training or motivation,
patient practice new skills or learn new social techniques. Ang panghuling types ng groups naman ay ang therapy groups. So, ang therapy groups naman ay binibigyan ng lakas o encouragement ang bawat member na magbigay ng feedback sa ibang members tulad na lang ng pagpapakita ng iyong nararamdaman or expressing your feelings about sa sinabi niya or ibinahagi niya or yung shinare niyang experiences. Mahalaga na magkaroon ng interaction between the members para ma-encourage silang mag-share or magpakita ng nararamdaman nila at masubukan din nilang kumilos na bago sa kanila. Kumbaga, sumubok ng bago na hindi naaayon sa kanilang nakasanayan. Sa paraang ito, nagkakaroon ng opportunity ang bawat members na mas matuto pa about the way they interact with others. So, itong groups na ito ay nakakatulong din sa mga members para ma-build pa nila yung sarili nila na magkaroon ng tiwala na tutulak sa kanila na magsabi ng katotohanan kapag nag-share sila ng kanilang experiences. So, dito, mas mabibuild yung pagtitiwala ng bawat members dahil na-assure naman nila na ang mga ibabahagi nila ay sa kanila lamang or may tinatawag na confidentiality. Kaya, mas mabibuild yung pagtitiwala ng bawat members at nang sa ganon ay ma-share nila yung mga experiences nila na hindi sila napipigil. Kumbaga kasi may mga tao kasing may pumipigil sa kanilang mag-share kasi natatakot silang baka i-judge nila. Pero sa grupong ito is pare-parehas sila ng nararamdaman or naging experiences. Kaya mas nabibuild yung trust nila na magbahagi. May tinatawag kasi tayong introvert na mga tao kung saan hindi sila sanay makihalubilo sa iba at yung nararamdaman nila is kinikim-kim lang nila. Pero dito ay tinuturuan or ipinapakita yung pagiging extrovert ng isang tao, yung tipo ng tao. Kaya dahil sa pagbabahagi ng mga experiences nila. Kaya doon nagsisimula yung pagiging extrovert nila o yung pagbabahagi ng kanilang nararamdaman, pagpapakita ng kanilang nararamdaman at pakikipag-interact sa ibang members. So, pakinggan naman natin ang examples na ito na ibabahagi sa atin ni Arakumi. And the last one is therapy groups. Therapy groups facilitate recovery or rehabilitation after clients suffer trauma or injury, or they can be used to help people who have experienced a sudden change in their life circumstances. One of example of therapy group is a self-help groups. Self-help groups are informal groups of people who come together to address their common problems. Thank you. And now let's watch the next reporter, Mr. Kumpa. Thank you guys. So I am Dato Zulwahid A. Kumpa together with Mr. Rahib Panayaman assigned to report the characteristics of group. So we have 5 common characteristics of group examined by Albert B. Caron and Mark Ace. So si Albert B. Caron and Mark Ace is book authors, writers at saka contributors sa maraming larangan. So we have 5 common characteristics of groups. So the first one is common faith, sharing common outcome with other members.
So, sa isang grupo, merong common faiths. Kumbaga, nandun yung positivity na magiging maganda yung flow ng task or kahit ano pa man na task sa isang grupo. So, kailangan may positivity na maganda yung flow ng process ng pagkakagawa kung ano man yon at saka yung resulta. So, yun yung common faith. Nagkakasundo kayo kung ano yung magiging resulta ng grupo, ng trabaho sa isang grupo. So, number 2 is mutual benefits. So, mutual benefits, an enjoyable, rewarding experience associated with group members. So, unenjoyable. So, kumbaga, nag-i-enjoy kayo, kumbaga, medyo close kayo sa mga kagrupo mo at saka nandun yung bawat isa, nandun yung kumbaga nandun yung kaisipan na kailangan yung bawat isa. Kumbaga bawat isa ay mayroong dapat na gagawin or kailangan siya sa isang grupo. Rewarding experience associated with group members. Nandun yung mga, kumbaga, ikaw sa group member, kailangan may gawin ka, wag mong isipin na sila na lang yung gagawa. Nandun yung mutual benefits. Kailangan meron silang makuha dahil sa'yo at the same time, meron kang gawin para sa task. Or kailangan naman talaga kasi isa kayong grupo. So, the 3, 4, 5 is we will reported by Mr. Rahib Panayaman. Thank you, Mr. Kumpa. To continue the report about the characteristic of the groups is the number 3 is social structure, a stable and organization of relationship among the members. Social structure, sinasabi dito na dapat maging stable ka sa mga kasamahan mo upang ang iyong trabaho ay mas maayos. Kailangan din yung maayos na relationship sa mga kasama. And number 4 is instruction and communication among the members. So, interaction, kung saan dapat maayos yung pakikipag-ugnayan mo sa iyong mga kasamahan. Kung paano yung dapat tama rin yung communication bilang member ng grupo para mas madali ang trabaho kung kayo ay nagkakaroon ng maayos na interaction at komunikasyon. So number 5 is self-categorization. So self-categorization is receiving oneself as a member of the groups. So para sa akin, ang sinasabi dito, categorization of a self-categorization is dapat isa lang yung layunin nyo bilang magkagrupo para yung mga ginagawa nyo sa grupo ay mas maayos at mas madali kung lahat ng characteristics na ito ay nasa sa inyo sa bilang magkagrupo sa bawat membro ng grupo na yon. Yun lang po at maraming salamat. Good day everyone. So I am Jorfani M. Kamad, BSSW second year, and I will going to discuss about the group structures. Group structure defined as the layout of the group or the arrangement of and relation between the parts or the elements. So it is a combination of group roles, norms, conformity, workplace behavior, status, reference groups, social looping, cohorts, group demography, and cohesiveness. The group roles means the different roles that the person plays as a part of the group. Norms, ito yung standard set by the group that everyone has to follow. Reference group, ito yung standard of the group that
we kailangan natin sundin? No, I mean, kailangan maabot natin. Reference, standard group reference. Okay, conformity, it is the decision stand taken by the majority of the group. Okay. Social loofing, ito yung nagbibigay ng less effort. Less effort kasi alam naman nila na okay naman yung grupo, but this is the negative of the group. It causes less productivity of the group. Social loofing. Workplace behavior. So, workplace behavior, it is the ethics that one needs to follow while working with an organization. So, another is the cohorts. Cohorts is sharing common behavior to the group. And group demography, extent of sharing same behavior to the group. Status, it is the designation of member in the group. Cohesiveness, it is extent of belongings towards each other in the group. So let us proceed now in the rules or rules, task rules. There are three. By the way, what is rules or roles? Roles, R-O-L-E-S. Sorry for the pronunciation. Okay, rules are the set of expected behavior patterns associated to someone occupying a given position in a social unit. So, ito yung expected behavior na kailangan ma-meet ng isang individual o sa grupo. Meet ng isang individual sa grupo. Okay. Task rules, number 1, because there are 3 broad types of rules people play in small groups. Number 1 is the task roles. Task roles means roles are rules that focus on completing group roles. So, nag-focus lang. Okay, so building and maintenance rules. In order na ma-build natin talaga or magkaroon tayo ng ma-mold talaga yung organization or groups natin, kailangan din ito yung mga rules na dapat nasa isang grupo. Sin natin yung task rules kung ano yung mga na-belong dito. First one is the coordinator. Dapat task rules meron tayo. Coordinator dapat okay, coordinator, energizer. So, syempre, energizer. Kailangan muna natin yung warm up para fresh yung mga utak natin bago tayo magluko-luko yung mga utak natin kakaisip sa mga problema. Laborator, evaluator, critic, which is kung halimbawa, meron tayong mga case, ang isang grupo, meron case na ginagawa, meron evaluator, critic. So, siya yung gumagawa nun. Information giver. Halimbawa nito is like for example sa meeting. Okay? Alan, I think Alan is the idea of Alan is better. So maybe we can apply it. Then information seeker, recorder. Maraming salamat, Jorfani Kamad. So ngayon, dadako naman tayo sa group development and change process. So kapag sinabi natin group development, so dito magsisimula kung paano natin i-familiarize yung rules or responsibilities ng isang tao. So ang group development is mahalaga ito sa team members kung paano natin i-develop yung relationship or kung paano natin maiintindihan yung kung ano yung nagiging party or nararamdaman ng isang tao. So but because this stage focuses more on these people than on the works.
your team probably won't be very production yet. Yes, kung paano dito nagsisimula yung group development. Dito nagsisimula kung paano natin i-develop or i-familiarize yung rules ng isang tao or kung ano yung nagiging responsibilities nila. So, we then turn to our review, which concentrate primarily on topics that have well-developed theoretical and empirical foundations to ensure that our conclusion and recommendation are formed. So, yun na nga, kung paano natin ma-develop, kung paano natin maiintindihan yung nararamdaman ng team or members natin. So, change process. So, change process naman, so, kailangan natin mag-focus on cognitive, relation, affective, and behavioral team process to combine their resources to resolve task demands. So, sa change process, so, kailangan i-motivate natin kung ano yung nagiging effective or kung ano yung nararamdaman natin or behavioral ng team natin. So, i-combine natin to their resources kung paano natin i-resolve yung task demands. And also be effective. So, we turn our attention to identifying interventions or levers that can state. So, yun na nga, kung paano natin i-define or kung ano yung attention ng isang tao or kung ano yung nagiging intervention nila. Team process and thereby provide tools and applications that and improve team effectiveness. So kung paano ma-improve yung team na nagiging effective ng change process. So kailangan natin ipa-process or i-change kung ano talaga yung nagiging interventions ng tao. Ang susunod na magre-report, Miss Siti Haronisa Kabambalan. Thank you, Miss Nunisa Giamla. So, ang report ko ngayon is all about the purpose of the group. So, ano nga ba yung purpose ng group? Bakit tayo nagkakaroon nun? When people are part of a group, they interact and communicate in different ways to know they would on one-to-one basis. So, malalaman natin yung pagkatao natin nakadepende sa pakikitungo natin sa isang group. Number 1 is the individual member with a group. Through networking within a group, people came to a greater understanding about the group member and the wider environment. So, dahil nga nagkakaroon tayo ng group is nalalaman natin kung or nawawider yung pagkakaintindi natin sa bawat isa. Kung ano yung pinagagalingan ng kanyang point of view. Seeing things from other people's point of view also within a group situation. People often learn about how they are and their strengths and weaknesses through comparison with other group. So, dahil nga nagkakaroon tayo ng group is mas lalo nating nakikilala yung sarili natin at yung bawat isa, yung point of view ng bawat isa is mas nalalawak siya dahil nga sa group. So, doon natin na-discover kung ano yung weaknesses and strength natin bilang isang individual dahil sa interaction natin sa isang group. Groups are important to personal development as they can provide support and encouragement to help individuals to make change in behavior attitude. So, importanteng magkaroon tayo ng group kasi
doon natin mas nakikilala yung sarili natin sa kung paano tayo kikilalanin ng ibang tao. Kasi hindi naman pwedeng tayo lang mag-isa is alam na natin sa sarili natin. So, dahil doon is natutulungan natin yung sarili natin sa kung ano yung weaknesses and strength natin. At nalalaman natin kung ano yung behavior na mayroon tayo bilang isang tao. Yung iba din ay nagkakaroon ng pagkakataon na i-explore nila yung kanilang sarili at nakakapag-share sila ng personal issue. So dahil nga nagkakaroon tayo ng group, may napag-sharean tayo ng personal issues natin sa buhay. Nagkakaroon din sila ng confident at nadidevelop nila ang kanilang skills dahil sa group na meron sila dahil nakikilala nila ang kanilang sarili ng maigi. So yun, through interaction with the group is mas nakikilala pa natin yung sarili natin. Pakinggan naman natin ang pangalawang bihis ng purpose of the group kay Mujahid. Salamat, Miss Kabambalan. Ang ipapaliwanag kong ito ay nakapaloob pa rin sa purpose of groups. The group as a whole. Nakikita at naobserbahan natin na ang group ay binubuo ng mga individual na may iba't ibang personalities, attitude at ideas. Para mag-function ang isang grupo, kinakailangan na magkaroon ng bond para ma-develop ang samahan nila at magkaroon ng tulong sa kanila ang pagkakaiba ng bawat isa. Ang mutual bonding na tinutukoy dito ay tinatawag na cohesiveness, kung saan ang may pagkakaisa sa isang grupo at ang bawat member ay belong sa grupong iyon. Itong cohesiveness na ito ay magiging tulay tungo sa success ng isang grupo. Ang grupo na may pagkakaisa ay mas may paghahalaga sa kanyang ka-member kaysa grupong o group with little cohesiveness. Sa isang grupo kasi, kapag may pagkakaisa, may salitang we instead of I. Mapapansin din natin na mas may cooperation din na nagaganap. Kaya tinawag na group as a whole. Pakinggan naman natin ang report ni Miss Mama. Salamat, Mr. Ismail Mujahid. Alamin naman natin ang nilalaman ng group assessment tools. Mayroong 7 essential visual tools for social work assessment. Unang-una na dyan ay ang assessment, planning, intervention, review or evaluation, social work assessment tools, culturegram, and eco-maps. The first step is the assessment. In this first step of the social work process, lahat ng information ng client's need, challenges, goods, and resources are accumulated. By examining this aspect, kailangan mo identify kung ano ang kailangan palitan and why. And also you need to generate an idea about what shall happen next. Planning is the second step. In this stage, kailangan magdesisyon who will need to take action first. Kailangan at kung paano nila gawin, and creating a plan is the key to survive the changing circumstances. Intervention, the third step. In this stage, you will be deploying your action plan. As a social worker, kailangan mag-offer ng necessary resources para matulungan ang clients live independently and guidance para ma-develop ang kanilang mga talent or skills. Review or evaluation. You need to review and evaluate lahat ng process na nagawa mo or nagawa niya with the implementing plan. Have you been able to achieve the results you expected? Has it changed the life of your client positively?